Mga kapanyero, hindi ka na naman si Panyero na gumagawa ng kimchi. Handa namin ngayong bagong taon. Ito yung mga ingredients. Kung gusto nyong gayahin, isa-isahin ni CD yung mga pangalan. Yan. Yung isa, yung mga ito, spring onion. Spring onion po yun. Ayan, spring onion. Yan, Carrots. yan. Carrots, saka And labanos. Radish. Merong ginger. Ginger. Luya. Tapos, luya sa Tagalog. Tapos garlic. Bawang. Bawang. Ito yung rice flour. Oh. Rice flour. Oh, rice flour. Yan ang ginagamit. Finest rice flour. Tapos lalagyan ng ito, Chili powder. chili powder, spices. Tapos itong dalawang ito, yung pampasarap. Chili powder na galing sa Seoul, South Korea. Ito. Dalawa yun. Oh, order ko pa sa South Korea yan. Yung pinanggalingan ko dati. Tapos, ito. Oh, yung dalawang Binabad ng Binabad ng sa asin. ayan. and Mga salt. 3 oras. Pwede na to. Pwedeng matikman mamayang plus 9. Yan. Ganyan lang kabilis ang gumawa ng kimchi. Special kimchi. Oh. Siyempre viva. Kailangan ang pagkun dyan manipis. Yan. Ganyan kabilis. Yan. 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 Ganito lang kanilipis. Mga panyero. O, di ba? Sarap yan. Bango. Parang utot. Utot. Parang utot. Utot garot, utot. Medyo matagal-tagal lang paggawa. Tapos eto mamaya, ilalagay sa mga 1/4 lang. Ilalagay sa kalan, lulutuin na ganyan. Yung isang ikot-ikot lang na ganyan para lumapot. Tapos i-blender ito lahat dito, ito. So, yan. Kanya. Ang arikado, dito natin i-blender. Yan, tignan mo. Oh, yan. Yan, narinig nyo? Affordable ko na yun. Oh, portable. Ito, dudurugin lahat yan, halo-halo yan. Tapos ilalagay ko doon mamaya. Kaya tinachallenge ko muna mga panyero. Hop. Okay. Challenge ko muna. Malapit lang tapos. Ito, hihiwain ko ng mamaya. Malaki pa. Ito pa. Oh. Marami-rami pa. Ang paggawa nito, mga 3 oras lang. Matapos na. Para kang naglaga ng makunat na kals, yung manok na ang tanda niya ay 75 years old. Ganun katanda. Makunat. Okay, mamaya na lang at babalikan nyo yung finished product, kimchi. Ito naman, panyero, yung gagawin na natin. Ihahalo natin dito. Yan. Rice flour. Rice flour. Yan, tama lang. Tapos hahaluin hanggang lumapot. Kailangan isang lang yan. Yan. Isang direksyon lang ang paghalo para binalikan na natin yung yung rice flour. Ito na. Yan na ang nangyari. Tapos ito, yung mga nagilin na yan. Durog na durog. Pag natapos na, dito na natin ilalagay. Yan. Okay. Yan. Tapos, ito, lagyan na natin. Ihalo-halo natin ganyan. Yun. Lagay na natin itong
galing sa Korea. Yan. Malapit nang matapos ang proseso ng pan. Kailangan mas marami ito para masarap. Ito pa. Yan. 100 isa. Mahal. Kaya pagka mag-order kayo ng kimchi, talagang mahal. Pero masarap. Yan. Homemade. Yan. Magiging kulay na yan. Yan. Okay. Halo, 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 halo. Yan. Tapos yan. Tapos yan. Diba? Tapos lagyan natin to. Langhang. Kunti lang muna, baka pan. Tapos tigulay na. Tapos titikwan na natin. Tutukil sa ay. Takil mata. Wow, sarap. Tapos lagyan natin ng okay na. Lagyan natin ng asukal. Nakalimutan ko pala yung pan. Yung honey na lang, honey. Ito lang kulang pala. Ito. Honey. Ito, ilagay natin. Para may tamis ang hang. Yan. Ito pala sukar lang. Ang puro. Tikman natin kung masarap na. Ano lang yung anghang. Ito natin ng sugar. Sugar. Yan. Okay na. Tapos ilalagay natin dito. Yan. Yan. Tabahan natin. Yan. Yan. Ayan, tapos na yung Ricardo. Tapos ang susunod ay ito. Hugasan natin ito. Ang binabad natin kanina, ito. Ayan, nagkaroon ng tubig. Ayan o, may tubig. Kailangan ito, hugasan na. Ayan ito. Ayan. Dahil kwanto eh, maalat. Ayan. Mga 3 hugasan ito. 3 hugasan. Ayan, nagkatubig. Tanggal yung tubig niya, maalat to. Alat. Ayan, hugasan na natin. Mga 3 beses na hugasan para matanggal yung alat. Matagal ang paggawa ng kimchi pero masarap. Kailangan tikman natin. Oh, yan. Masarap. Oh, malutong na. Oh.
May maalat pa. Ito ang last na hugas. Tapos, gamit tayo ng strainer. Yan. Ito, gamitin natin para matuyo. Gusto. Hugasan, malinis. Para malinis ang kakainin natin. Dito na natin nilalagay para matuyo. Yan. Yan. Para tumulo. Pagka natuyo, saka natin ihahon doon. Okay. Kailangan 3 beses hugasan. Kasi maalat eh. Yan. Kailangan patutuyuin muna ito bago ilagay. 3 minutes. Yan, yan muna. At ito na ang pinakalas na proseso, mga panyero. Nih. Lagyan na natin to. Yan. Okay. Puno. Tapos, kailangan kamay na lang. Kahit manghang. Malinis tong kamay ko, malinis. Ayan. Yan. Pusa akong pay. Pinagawin. Nagaran. Yan, kimchi na ang itsura. Okay, sarap. Wow. Mga panyero, order na kayo. Parang nasa Seoul tayo. Seoul, South Korea. Yeah. Mga panyero, ang sarap. Huwagos. Kaso lang hindi ganong kumulay. Okay. Ang kulang lang dito yung patis. Yung doon, fish bagoong kunanan sa dyan. Fish sauce. Fish sauce. Yun ang kulang. Fish sauce. Patis. Pero kung gusto mong optional, lagyan mo ng linga, ganyan. Kaya yung kinchay. Pero optional lang yun. Ito, yung homemade na kimchi. Special na to, mga panyero. Ganyan lang. Tapos, nahalo na lahat. Parang nagplaplansya lang ng kwan yan. Ng simento. Nagmamasa ng pandisan. Ngayon, ito na ang pinakahihintay natin. Sample. Delicious. Lalagyan natin sa Mamansin mo taapas ka sa limon. Bubuan Dito natin. Bubuan natin. Okay. Medyo maalat pero sarap. Dito natin ilalagay. Yan.
Toing? Oh? Toing? Sa halagang 600 pesos, kikita ka ng 800 pesos dito. Bawing-bawi. Toing? Tapi kurang. Toing? May. Baka mag-order na naman si Kwan dito. SB. Saka si Vice Mayor. Makikita niya yung ginawa ko to. Nako. Pag-aagawa na naman ito ni Kwan. Deo Elepante, the SB. Si Ma'am Charito, bibigyan kita pag may sobra. Woohoo! Finish. Yan. Saktong-sakto. Mga kwan lang to, 3 kilo. Na umbok. Kumulay ba lang? Okay. Ganito lang kasimple, mga panyero, ang gumawa ng kimchi. Kung gusto niyo magpaturo, punta kayo dito sa bahay at tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng special homemade kimchi. Okay. Bye-bye. Till next video, mag-subscribe ka sa aking channel, Kapanyero Vlogs, para makita niyo yung mga videos ko doon. Okay, bye-bye mga panyero.